Hello mga kaswang, magandang araw po sa inyo at gabi. Kung bago ka pa lang sa aking channel, baka naman, simulan na natin. Mapagpalang araw mga kaswang. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Kristen. Nakatira dito sa lalawigan ng Bohol. Minsan akong napadako sa inyong channel at napakinggan ang mga kababalaghang ipinasa ng inyong mga sinder. At talagang namangha ako sa mga karanasan ng mga iyon. Kaya naman naengganyo rin akong ibahagi sa inyo ang aking kwentong hango sa tunay na buhay tungkol sa angkan ng mga aswang. Dekada 80 nang maranasan ko ito mga kaaswang. At ng mga panahong iyon ay kasalukuyang nagdadalang tao ang aking kapatid na si Ate Dayan. Hindi pinanagutan si Ate Dayan ng kanyang nobyo. Kaya ganoon na lamang ang paghihinagpis niya. Naisip niyang ipalaglag ang sanggol. Dahil sa nahihiya siya sa mga maaaring sabihin ng mga kapitbahay. Isa pa, hindi alam ng aming mga magulang na buntis siya. Ano na lang ang maging reaksyon ng aming mga magulang. Kapag nalaman ng mga ito ang kalagayan niya, paniguradong hindi kakayanin ng aming ama iyon. Nababaliw ka na ba ate? Anong nakain mo at naisipan mong ipalaglag ang anak mo? Galit kong sabi sa kanya. Habang patuloy pa rin sa paghagulgol sa pag-iyak. Hindi ko alam, Kristen. Naguguluhan ako. Hindi ko alam kung paano susolusyonan ang nangyari sa akin ngayon. Tugon niya sa akin sa umiiyak na boses. Madali lang naman yan eh. Idi sabihin natin kina tatay at saka kay nanay. Wika ko sa kanya. Ano na lang ang sasabihin nila kapag nalaman nila ang katotohanang nabuntis ang anak nilang pinapaaral sa kolehiyo? Muling wika niya sa akin. Huwag mo munang isipin yan sa ngayon Ate Dayan. Ang importante ay malaman nila ang kalagayan mo. Sa problemang mong yan Ate Dayan, wala tayong ibang matatakbuhan kundi mga magulang natin. Pangungumbinsi kong wika sa kanya. Sinabi niya namang hindi pa siya handang sabihin sa mga magulang namin. Sana'y tulungan ko siyang ilihim na muna ang pagbubuntis niya hanggat hindi pa siya nakakahanap ng tamang oras para sabihin sa kanila. Sige, pero sana'y huwag mong hintayin malaman ni nanay sa ibang tao ang ipinagbubuntis mo bago mo sabihin sa kanila ate. Paalala ko sa kanya. Tumango naman siya at nangakong sasabihin niya kaagad sa aming mga magulang ang pagbubuntis niya. Sa ngayon ay gusto niya munang hanapin at kausapin ang kanyang nobyong si Ryan. Simula kasi nung sinabi niya ritong buntis siya ay hindi na nagpapakita pa ang lalaki. Ni anino nito ay hindi niya nakikita. Kahit mangumusta man lang kung ano na ang naging kalagayan niya. Hanggang sa kahit anong tago ng sekreto mga kaaswang ay wala talagang lihim na hindi nabubulgar. Kung sa apoy man, walang usok na lalabas kung walang magsisiga. Makaraan lamang ang ilang araw ay nalaman ng aming mga magulang na buntis ang aking kapatid. Pagka-uwi ko galing sa eskwelahan ay naabutan kong nagkakagulo na sa loob ng bahay. Sa kadahilan ng nalaman ni tatay na buntis si Ate Dayan dahil sa kumpare nitong albularyo. Sapagkat naabutan ni tatay na nanlalanta si Ate Dayan at nagsusuka. Kaya agarang isinikod niya sa kalapit bahay na si Mang Bobong, ang kumpare ni tatay na albularyo. At noong pulsuhan nga ni Mang Bobong ang kamay ni ate,
ay nalaman nitong nagdadalang tao nga siya. Kaya naman labis-labis ang galit na nararamdaman ng aming ama noon. Ang panganay kasi naming kapatid ang paborito ng aming ama. Kaya gayon na lamang ito kung makapaghuruminta daw sa loob ng bahay at nagsisigaw sa galit. Noong una hindi pinapansin ng aking ama si Ate Dayan at halata sa kanyang nasasaktan siya sa mga nangyayari. Pero ganoon pa man ay hindi pa rin sumuko si Ate Dayan sa pagsusuyo sa aming ama at humihingi palagi ng tawad. Isang hapon noon, habang naglalakad kami ni Ate Dayan ay nakasalubong namin ang aming tiyuhin na si Tio Andoy. Agad na napatingin siya sa kapatid ko at matagal na tinitigan ang tiyan ni Ate Dayan. "Buntis ka?" Diretsahang tanong ni Tio Andoy. Tumango naman ang kapatid ko at sinabing papaanong nalaman nitong buntis siya. Gayong kakarating lamang nito galing ng kapis ng nagdaang araw. Saka hindi pa ito sinabihan ng aming amang buntis ang kapatid ko. Hindi naman sumagot ang aming tiyuhin sa tanong ng kapatid ko. Bagkus ay nagwika lang ito na, "Dapat sa'yo hindi naglalalabas ng bahay. Delikado sa'yo ang lumalabas ng hapon." Ani nito. "Ha? Bakit naman po, Tiyong? Tsaka sanay na po kami ni ate lumalabas ng bahay kapag hapon." Wika ko sa kanya. "Iba na noon kaysa ngayon. Noon kasi hindi pa buntis ang kapatid mo. Kaya pa pwede pa siyang lumabas ng bahay. Ngayon buntis na siya. Delikado sa kanya ang maglalalabas." Saad nito. Hindi ko maintindihan ang ibig ipahiwatig ng aming tiyuhin, mga kaaswang. Kaya sinabi naming may bibilhin lamang kami sandali at uuwi rin kaagad. "Sige, basta't bilisan nyo lang at umuwi na kayo kaagad." Anya pa. Tumango naman kami at nagmadali na ngang maglakad. Noong makabili na kami ng tinapay sa bakery ay agad na rin kaming umuwi sa bahay. Naabutan kong nakaupo sa labas ng bahay ang aming tiyuhin at halatang hinihintay ang pagdating namin. Pagkalapit namin narito ay agad na sinabihan ang kapatid ko na magpalit ng damit. Nahamugan raw kasi ang kanyang damit, kaya kinakailangan niyang magpalit. "Teka lang ho, Tiyong. Kapapalit ko lang po ng damit eh. Sayang naman kung magpapalit ho kaagad ako." Reklamo ng kapatid ko. Sinagot naman siya ng aming tiyuhin na huwag nang magreklamo pa at sumunod na lamang sa iniutos nito. Para sa kapakanan ng kapatid ko rin naman raw ang kanyang sinasabi. Makinig na lamang at sumunod nang sa ganon ay hindi mapahamak. "Sige ho, magbibihis na po ako," wika ng aking kapatid. At halatang kontra gusto siya sa inuutos ng aming tiyuhin. Nung makapasok na sa loob ng bahay si Ate Dayan, ay narinig kong sinabihan ni Tio Andoy ang aking amang dapat wag nang papalabasin ng hapon si Ate Dayan. Dahil alam naman itong may mga namiminsalang nilalang ngayon sa aming baryo. Dahil alam naman itong may mga namiminsalang nilalang noon sa aming baryo. Hindi naman umimik ang aking ama at tumingin lamang sa kanyang kapatid. "Sige Bert, uwi na ako. Basta tandaan mo lang ang sinasabi ko palagi. Nandyan na yan. Nangyari na. Tanggapin mo na lang. Basta saan pa't apo mo naman ang dinadala ng anak mo. Kung may importante mang gawin ngayon, iyon ay ang mas kailangan ka ng anak mo. Dahil iniwan siya ng bastardong nobyo niya." Pagpapayong wika ni Tio Andoy. "Huwag kang magalala kuya.
Pagsasabihan ko ang anak ko, maiksing tugon ng aking ama. Tinapik-tapik naman siya sa balikat ng aking tiyuhin bago ito tuluyang umalis. Kinagabihan, habang namamahinga na kami, bigla na lamang kaming nakarinig ng huni ng tiktik sa labas ng bahay. Kaagad namang kinuha ng aking ama ang asin at isinaboy niya iyon sa pintuan at sa bubungan. Panandali ang tumahimik ang huni ng tiktik na narinig namin sa labas ng bahay. "Dayan anak, magpalit ka ng damit na kulay itim," utos ng aming ina. Sinamahan ko naman siyang pumunta sa kwarto para makapagbihis ng damit. Natatakot kasi siya kanina nung makarinig kami ng tiktik. Samantalang si tatay naman ay nakita kong nagdidikdik ng bawang at isinabit niya sa bintana at pintuan. Maging sa mga may butas na dingding ay nilagyan niya rin. Kung hindi niyo po kasi na itatanong mga kaswang, kawayan lang ang dingding ng bahay namin at ang bubungan ay yero sa sala. Sa bandang kusina naman ay pawid na. Namin ay yari lamang sa tablang pinagdikit-dikit. As in literal na bahay pang probinsya po talaga. Maya-maya pa ay muli na naman kaming nakaramdam ng tila ba may nagpuputol ng maliit na sanga sa puno ng langkang nasa gilid ng bahay namin. At ibinabato iyon sa bubungan. Dahil sa yero ang bubungan kaya naririnig namin ang bawat pagbagsak ng maliliit na sanga. Langya, hindi na magandang biro ang nangyayari sa labas ng bahay natin, Norma. Rinig kong wika ng aking ama. Bakit? Anong ibig mong sabihin? Pagtatakang tanong ng aking ina sa aking ama. Sinabi naman ng aking amang may kutob siyang tama ang hinala ng kanyang kuya na si Andoy. Marahil ay nasundan ito ng kanilang kamag-anak na nanggagaling pa sa dati nilang baryong tinitirahan. Napakunot noon naman ako at tinanong ang aking ama kung ano ang kanyang ibig sabihin. Anong nasundan ng kanilang kamag-anak si Tio Andoy? Tsaka kung nasundan man ito, bakit mukhang natatakot ang aking ama? Nababakas ko kasi sa mukha niyang tila ba takot na takot at natataranta. Maya-maya pa ay may kumatok ng 3 beses. Sa pag-aakalang si Tio Andoy ang taong kumakatok sa pintuan, bubuksan ko na sana't patutuluyin ito. Nang sang walang ano-ano'y bigla na lamang akong pinigilan ng aking ama. At mariing sinabi nitong huwag akong magbubukas ng pintuan basta-basta. Bakit naman po, tay? Baka si Tio Andoy yung nasa labas. Saad ko sa aking ama. Hindi yan ang kapatid ko. Basta makinig ka na lang. At huwag mong bubuksan ang pintuan. Mariing sabi niya sa akin. Tumango-tango na lang ako at muling bumalik sa pagkakaupo malapit sa kapatid ko. Nakailang beses pang kumatok ng 3 beses ang taong nasa labas ng bahay. Subalit sa tuwing tinatanong ng aking ama kung sino ang nasa labas ay hindi iyon sumasagot. Bagkus ay para iyong pusang nagagalit at umaangil. Anong kailangan mo sa amin? Bakit ka nang gugulo? Pasigaw na tanong ng aking ama. Ibigay mo sa akin ang panganay mong anak at magiging apo mo, Berto. Pinapangako namin sa iyong papalayain ka na namin at hindi naguguluhin. Wika ng karalkal na boses ng matandang nasa labas ng bahay. Nakaramdam naman kami ng kilabot
dahil sobrang nakakapanindig ng balahibo ang boses na naririnig namin sa labas ng bahay, mga kaswang. Napayakap naman si Ate Dayan sa akin at nakita kong naluluha na siya at nangangatog ang buong katawan. Nay, tumigil ka na. Hinding-hindi ko ibibigay sa iyo ang anak ko. Kaya tigilan mo na ako. At bumalik ka na sa bahay niyo. Nagpakalayo-layo na ako sa inyo. Kaya tigilan niyo na ang pamilya ko. Gusto kong mabuhay ng normal. Wika ng aking ama at kinuha nito ang itak na nakalapag sa lamesa. Hindi ka namin titigilan hanggat hindi mo ibibigay sa amin ang anak mong panganay. Hindi ba't ayaw mong tanggapin ang ipapamana ko sa iyong butil ng pagiging aswang? Kaya sa panganay mong anak ko na lang ibibigay, bunso. Tugon sa garalgal na boses na nasa labas ng bahay. Nakarinig na rin kami ng mahihinang paghalinghing ng animoy, mga pusang nag-aaway sa labas ng bahay. Kaya mas lalo pang yumakap sa akin na mahigpit si Ate Dayan. Anak, dito lang kayo ng ate mo, ha? At huwag na huwag kayong lalabas anuman ang mangyari. Maliwanag ba? Bilin ng aking ama. Teka lang, tay. Ano po ang gagawin niyo at saan kayo pupunta? Tanong ng kapatid ko sa aming ama. Lalabasin ko lang ang nilalang na nais kumuha sa iyo, Dayan. Hindi ako papayag na makukuha kanila. Magkakamatayan mo na kami bago kanila mahawakan. Galit na sagot ng aming ama. Matapos niyang magsalita ay sinabihan niya ang aking inang pagkalabas niya ng bahay ay isarado kaagad ng maigi ang pintuan. Huwag na huwag niyang bubuksan hanggat hindi ang aking ama ang magsasabi. Ayun na nga, mga kaswang. Matapos magsabi ng aking ama ay nagmadali itong tinahak na ang pintuan. At sa pagbilang ng 3 ay agaran ng binuksan iyon at mabilis na siyang lumabas ng bahay. Sunod-sunod na pag-angil, alulungan ng mga aso ang aming narinig sa labas ng bahay. Kasabay noon ay ang sigaw ng aming amang tila ba nasasaktan. Napaiyak na lamang kami ng aking kapatid at ng aking ina at mahigpit na nagyayakapan. Gusto ko sanang lumabas ng bahay para iligtas ang aking ama sa kamay ng mga nilalang na nasa labas ng bahay. Subalit mahigpit akong pinigilan ng aking ina at sinabihang kahit man lumabas ako ay hindi ko matutulungan ang aking ama. Mas lalo lang akong maging pabigat rito at dagdag alalahanin. Hayaan na lamang raw itong makipagsagupa sa mga kamag-anak at sa ina nitong aswang. Dahil sa pagnanais na makuha ng mga aswang ang aking kapatid na si Ate Dayan, sapagkat sa kanya ipapamana ang butil ng pagiging aswang ng magulang ni tatay. Tinanggihan kasi ni tatay ang dapat ay para sa kanya, kung kaya't panganay na anak ni tatay ang sasalaw. Doon namin na-realize, mga kaaswang, na handang magsakripisyo ang isang ama, huwag lamang mapahamak ang kanyang mga anak. Kaya mas lalo pa akong humanga noon sa aking ama, dahil handa siyang itaya ang kanyang buhay. Huwag lamang makuha ng kanyang mga kamag-anak na aswang ang kapatid ko. Sobrang takot si ate noon. Samantalang ako ay tila ba naubos ang takot ko, dahil nag-aalala rin ako para kay tatay. Sumisigaw na ng tulong si nanay noon sa mga kapitbahay. Pero anong magagawa namin? Yung mga kapitbahay namin ay sobrang lalayo noon. May iilan kaming kapitbahay, siguro mga 3 noon, na malapit lang sa amin pero hindi ito nakarinig
Sa paglipas ng ilang sandali ay narinig ko ng malakas na kumakatok ang aming ama at tinatawag ang pangalan ng aking ina. Noong unay nag-aalangan pa kami dahil baka hindi ang aking ama iyon. Pero noong banggitin ni tatay ang palayaw ni nanay, ay doon na binuksan ng aking ina si tatay. Pagkapasok niya ay nakita kong duguan ang kanyang brasot, maging ang kasuotang damit ay may bahid rin ng dugo. Nasipat ko ring hindi lang siya nag-iisa dahil nasa likuran niya si Mang Bobong at si Tio Andoy. May mga bahid na dugo rin ang mga ito. Kaagad namang isinara ni tatay ang pintuan at agad nang kumuha ng gamot. Habang ginagamot nila ang kanilang sarili, ay nagkwento si Tio Andoy na noong nalaman niya sa mga magulang nila kung saan nakatira si tatay, ay inunahan niya nang pumunta ang mga ito at binalaan si tatay na nagpaplanong sumugod ang kanilang angkan para kunin ang anak niyang panganay kapalit ng pagtanggi niya sa butel. Paano ngayon yan, kuya? Natitiyak kong galit na sa iyo ang angkan natin. At tiyak hindi kanila titigilan, tanong ng aking ama. Huwag kayong mag-alala. May mga kakilala akong magagaling na albularyo. Magpapatulong akong lagyan kayo ng sabulag at tanggalin ang pagiging aswang mo, Andoy. Nang sa ganun ay mamumuhay ka na ng normal, kaya ng ninanais mo. Singit na sambit ng albularyong si Mang Bobong. Nagpasalamat si Tio Andoy sa matandang albularyo. Nagpasalamat rin ang aking ama rito dahil kung hindi dumating ang kanyang kaibigang albularyo, tiyak lalamaya na siya kinabukasan. Huwag lang ako ang pasalamatan mo. Pasalamatan mo rin itong kapatid mong si Andoy. Dahil nagsakripisyo siya para lamang iligtas ang pamilya mo. Kinalaban niya ang angkan niyo. Saad ng albularyo. Nang dahil sa pangyayaring iyon, mga kaaswang, ay muling lumambot ang puso ng aking ama kay Ate Dayan. Lalo noong isinilang ni ate ang kanyang lalaking supling. Kahit na hindi siya pinanagutan ng nobyo niya, ay hindi naman namin ipinaramdam sa anak niya ang pagkakaroon ng walang amang gumagabay rito. Bagkus ay mas lalong naging malapit ang aking ama at ang anak ni Ate Dayan, na halos ayaw nang humiwalay sa lulo nito. Kahit sa pagtulog ay katabi ng aking mga magulang ang kanyang anak. Simula rin noong nalaman naming angkan pala kami ng mga aswang, ay mas lalo pa kaming nag-iingat. Binigyan na rin kami ni Mang Bobong ng pangontra sa aswang, nang sa gayoy hindi kami malalapitan pa ng aming mga angkan. Ang aming tsuhi naman ay matinding gamutan ang dinaranas na umabot pa ng kamuntikan ng ikasawi. Pero nang dahil sa pagnanais talaga nito mamuhay ng normal, ay naging matiwasay ang kanyang paggaling. At di kalaunay namuhay na nga siya ng normal. At sa ngayon ay may asawa na rin siya at mga anak. Hindi na rin kami nakaranas ng panggugulo dahil ayon pa nga kay Mang Bobong, binigyan niya ng napakatinding leksyon ang mga aswang na iyon. Dahil sa kalapastangan ng tumuntong ang mga ito sa kanyang baryo. At hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Muli po, ako po si Christine ng Lalawigan ng Bohol. Ingat, mga Teken.